Hay mga kamami, dito pala kami sa New Zealand at dalawang beses na nga pala ako nanganak dito. At tara, pag-usapan nga natin yung panganganak dito sa New Zealand kung gaano ba kaganda na dito ka mga na. Ang panahon na ito, sumasakit na nga yung pakiramdam ko dyan. March 24 nga to ng madaling araw. So ito, nagsimula nga yung paglilabor ko dyan guys ng mga alas dosis siguro ng madaling araw. Tapos sumakit na nga siya ng sumakit hanggang nag-decide na kami pumunta na nga sa hospital. Alam nyo, ayaw ko pa sanang magpadala kasi wala pa naman ako lumabas ng mucus plug pero nga yung interval nga nga ng uh, labor ko, napakasakit na at napakaikli na. Kaya tinawagan ko na nga yung midwife ko at sabi niya, punta na daw kami sa hospital. Tapos naman yung mga anak kong dalawa, si Chanel at si Sab Sydney, pinakiusap ko muna dito sa kapitbahay. So, nung makarating nga kami sa hospital, tapos sumunod na rin yung midwife ko doon at saka yung co-midwife niya. Alam nyo po, alas uh, 4 na ng umaga kami nakarating sa hospital. 4.25 nga ng anak na ako. Ganun nga kabilis. Nang dahil nga ito sa date, yes po, tama po ang narinig nyo. Kumain po kasi ako ng date. Kasi umabot nga po ako ng almost 42 weeks, guys. 41 weeks ata in 2 days to. Bago nga ako nag talaga at ng anak. Although, lahat naman ng anak ko umabot talaga sila ng full term. At dito sa New Zealand, hindi ka nga nila basta-basta bubuksan o si cesarean. Dahil lang maximum nga daw nila is 43 weeks. Sabi ng midwife ko, wag kang mag-worry dahil hindi ka naman over overdue. Dahil ang ko na nakain pinya at wala pa rin talagang progress yung paglilabor ko kaya pinakain nga ako ng dates. Sa sobrang excited ko namang mga anak na napasobra na naman ako sa dates dahil yung kinain kong dates nung unang araw e eh, 12 piraso. Inisit kasi ako ng midwife ko ng March 22, two days bago ako mga anak. Sabi nga niya kumain daw ako ng dates dahil medyo soft na daw yung cervix ko. At pag alis nga ng midwife ko, dali-dali kami bumili ng dates ni daddy kumain nga ako ng 12 piraso. Tapos kinabukasan nagbaba pa na, nga ako dito sa haming hagda kumain kumain ulit ako ng siyam na days. Tapos kung ako kumain ng last na siyam na days, grabe ka, sumumpong na talaga yung sakit ng aking balakang. At tayo, nagtuloy-tuloy na hanggang manganak anak nga ako. Siyempre, nanood din nga ako sa YouTube kung ano nga side effect ng date. Sinasabi nga nila, mapapaikli daw yung labor time mo. Tapos nga, mabilis nga lumabas yung bata. Nagkatotoo nga yun, guys. Kaya paglabas talaga ni baby, nagkaroon nga siya ng mga pasapasa. Kaya, ang ending, hindi nga kami kaagad pinauwi. Dapat kasi ang plano ko, dahil meron pa akong dalawang bata after ko nga mga anak, mag-outpatient nga ako. Dito kasi sa news as long na wala ka naman problema uso nga After 2 to 3 hours palalabasin ka na nila. Pero sa dahil sa nangyari nga kay Sabrina dahil sa dates paglabas nga niya nagkaroon siya ng mga pasa hindi nga kami pinauwi at minonitor nga siya ng 24 hours. Thanks God naman at okay naman nga siya. Ito, nandito na nga ako sa labor room. Naghalo-halo nga yung emosyon ko dyan. Sakit ng pakiramdam ko. Iniisip ko pa nga yung dalawa kong anak sa bahay. Ito. ilang minuto pa yan na nga si baby at lumabas na nga siya. Grabe talaga kapag mga nganak ka. Kahit pangatlong panganganak ko na to. Lahat nga ng sakit, stress matatanggal nga kapag nakita mo na nga yung anak mo. Ito palang humahawak sa kanya, estudyante nga ang midwife yan. pero nangingi naman nga ng pahintulot sa akin yung midwife ko kung pwede ko daw siyang pasamahin. Sabi ko okay lang dahil kumukuha daw siya ng experience. Yung mga midwife ko, medyo may edad na nga siya at napakagaling nga niya. Nung una nga ako ng na anak kay Chanel dito sa New Zealand, 2020 yung pandemic pa, yung midwife ko, nirefer lang sa akin. Magaling naman siya pero nga hindi ko gaano gusto kasi nga ang laki nga na sugat ko. Nung nabuntis nga ako dito kay Sabrina, sabi ko nga doon sa GP ko kung meron nga siyang may re recommend Sabi niya nga yung nurse daw nila doon napakagaling dahil galing nga siya sa Christchurch Women's Hospital at alam niya yung magagaling na midwife. Kaya yun, binigyan niya ako ng listahan ng mga magagaling na midwife at pumili na nga lang ako. At ito nga napili ko 29 years na nga yung experience niya sa pag -mi midwife kaya siguradong magaling na at experience sa na. Yung nakikita niyo nga dito sa video, ayan, nandito na nga kami sa St. George's Hospital. Itong St. George's na to, private siya at line-in clinic. Kung baga, mga midwife nga lang yung mga nandito at wala nga doktor. Pwede kang manganak dito, pwede kang mag water bath, pwede kang mag birth dito guys. Ako, as nila ako kung gusto kong manganak dito pero dahil nagka-trauma ako sa panganganak ko kay Sydney, mas pinipili kong manganak sa hospital. Kaya lagi nga ako nanganganak sa Christchurch Hospital. Yun po yung public hospital dito kung saan nandun nga yung mga doktor. Meron na rin nga ang PIDIA doon. In case na magkaroon man ng aberya yung panganganak mo, nandun na nga lahat. Meron ding ovigayni doon. In case na mahirap ka mag-labor, nandun na yung ovigayni at sisisarian ka nga nila. Pero salamat naman sa Panginoong Diyos dahil nakayanan ko namang inormal. Ito pala yung mga time nung kakapanganak ko lang at si daddy dyan, pinauwi ko na dahil nga yung mga bata yung iniisip ko at wala nga kasama, pinaiwan nga lang namin do sa kapitbahay. hen nga si Sabrina dyan, natutulog na nga siya at dito pala sa New Zealand, bawal na bawal mong itabi sa pagtulog yung anak mo. Iniiwasan kasi na dito yung seed or sudden infant death. Kaya yan, nasa safety place nga si baby, meron siyang maliit na crib dito sa side ko. Pasensyahan nyo na itong video na to dahil halo-halo na nga siya. I rini edit ko na nga lang to dahil hindi ko gano'ng gusto yung pagka-voice over niya before dahil hindi pa ako marunong mag-voice over Although ngayon hindi pa rin naman talaga ako magaling mag-voice over. Pagpasensyahan nyo na. So ngayon ang nakikita nyo ako lang at saka si baby kasi nga si daddy pinauwi ko para bantayan yung dalawa naming anak. O so, ganyan yung panganganak dito sa New Zealand sa krepisyo talaga lalo na kung wala nga kayong pamilya dito. Kaya yun kami na nagtutulungan ni daddy pinauwi ko na nga siya tiniwan niya ako dito. Kaso naman itong iwan niyang phone sa akin wala nga ang data at yung wifi naman nila dito sa St. George naglolo ko daw kaya nga ayaw mag-connect sa phone ko. Pagpasensyahan niyo na yung mukha ko ganyan nga yung itsura ko at gusto ko na nga matulog pa so si Sabrina ayaw niya nga matulog kaya yan nahiiyak na nga ako. Kasi simula nga mag ako magsimulang alas 10 ng gabi wala pa nga tayong tulog hanggang mga anak tayo at ngayon nga ito hapon na at pa, paggabi na rin yan pero wala pa nga tayong tulog at si Sabrina ayaw niya nga matulog. Alam niyo ba, sumapit na talaga sa isip ko. Gusto ko na tawagin yung midwife na ipahawak si Sabrina pero hindi ko naman ginawa dahil nahihanga tayo. At dito pala sa loob ng kwarto, meron din ditong rocking chair kung saan komportable mo nga makikiri yung anak mo tapos komportable mo rin siya mapapa breastfeed. At ang panganganak din sa New Zealand, libreng libre po as, as long na meron pang 2 years pataas ang visa mo. Dapat hindi bababa sa 2 years ang visa mo para nga ma-avail mo na free yung maternity nila dito sa New Zealand. At ako, hindi ako naka-avail ng maternity leave nila. Gawa na nga hindi ako nakapagtrabaho dito. Ano yung itsura ni Baby yung sinasabi nilang Bruce Baby dahil nga para siya nangitim, pasa po yan, hindi po siya maitim. Pero sa awa ng Diyos, after 3 days natanggal naman yung mga bruises niya sa mukha. Then nga yung sinasabi ko, yung reclining chair dito, napaka-relax ngang umupo. Kaya yan, hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko dito sa batang to noon. Iyak nga lang siya ng iyak kapag bibitawan mo. Kaya tiniis ko na nga lang yung puya. At yes po, para ka lang nasa hotel dito guys, tignan nyo naman. Diniliberan nga nila ako ng pagkain. Pagdating mo pa lang dito sa kwarto mo, ibibigay nga nila yung menu, mag ikaw ang pipili sa kakainin mo. At ito naman, ipapakita ko nga sa inyo yung kwarto ko, meron siyang kasamang toilet at saka shower. Tapos libre rin, ultimo maternity pads mo, libre. Wala ka na nga ang bibilhin, so ang dadalhin mo nga lang, damit mo at damit nga ng anak mo. May guys, hindi ako magkakamali, siguro nasa alas 8.30, 8, 8, uh, gano'n na yan nga yung view ko dito, nabubur yung nakako dahil nga hindi ko makontak si daddy. Tapos pilit daw niya akong tinatawagan, syempre wala akong wifi kaya hindi niya rin ako matawag. At itong si Sabrina, gusto ko na lang itulog yung pagka-boring ko, hindi ko nga magawa. Grabe na nga yung hikap ko dyan. Tignan nyo naman, mulat na mulat yung bata. Kala nyo natutulog, nakamulat yan guys. Medyo maliit nga lang yung kanyang mata. At meron ka din palang pwedeng pindutin dito in case of emergency. Hindi ka nalalabas, pipindutin mo lang at papasok na nga yung mga nurse. Para sa akin, masarap mga anak dito sa New Zealand dahil hindi ka nga may stress mag-isip sa babayarin mo. Dahil lahat libre tapos yung pang mga midwife at nurse ang pibisita sa bahay mo napakabahit nila guys. Bukas na naman, inirtes nga nila sa Sabrina. Salamat sa Diyos at pasado siya. Ito naman yung aking almusal. Ayan, yan nga yung pinili ko. Siyempre nag-request ako ng kape. Meron ding Milo, meron akong forage dito, meron croissants. Nakain ko na, meron din cereal. As pass forward naman, ito na. Nung nakauwi na nga kami sa bahay, hindi ko na naibidyohan. Sinundo kami ni Daddy. Kaya na nga yung bata, ito nga yung kanyang crib nilagay ko dito sa sala para easy nga sa akin dahil tatlo yung ating bata. Asawa ko kasi every time na mga nakako dito dito sa New sila, nakakapaglib nga siya ng 2 weeks. So after ng 2 weeks, magtatrabaho na siya at ako na lang nga mag-isa dito sa aming tatlong anak. teto ito na nga si Sabrina, unti-unti na nga pumupula yung mukha niya at nawawala na nga yung mga itim-itim ng dahil sa pasa. Ganda naman yung dates para sa akin. Yun nga lang ang side effect niya, huwag kayong magpapasobra. Kailangan daw 3 dates lang kada araw. Kaya sa mga gusto ng mga anak at naka due date na ay kumain po kayo ng dates na pakaganda talaga mapapaikli yung labor time niyo at bilis nga lumabas ng bata. Alam nyo ba wala nga kung lumabas ng post vlog, hindi pumutok yung pano bigan ko talagang dire-diretso all at once lumabas yung bata kasama na yung pano bigan at mucus vlog. Yun nga ang midwife ko nagulat sabi ko kasi palabas na yung bata hindi na nga siya nakapag -labs. Ito nga yung mga iilang araw na clips dito sa aming buhay nung kakapanganak ko ka kay Sabrina. Hindi madali pero sa awa ng Diyos na lampasan nga naming mag-asawa. Minsan maganda rin talaga yung magsulok ang ganito dahil marun matututo kang nga tumayo sa sarili mong paa yung walang nakaantabay sa'yo. Kala mo lang sa una hindi mo kaya pero nandyan ang Panginoong Diyos na nakaantabay nga sa'yo. Galis nga ng asawa ko dyan, maagang maagang nga siya pumapasok sa trabaho at ako naman busy na rin mag-aasikaso sa tatlo kong anak. Kaya thank you po sa owner ng Nest School. Dahil po hindi ko na kailangan lumabas para hihatid sa daycare yung dalawang bata, pinipika pa at dinadrop off nga nila. Ngayon, binibihisan ko nga si Sabrina dyan at si Sydney naman nandito sa side ko. Ang dami niya nga tinatanong sa akin. Liliit pa yung mga anak ko dito. Si Ate Sydney wala pa nga siyang 4 years old. Magpo 4 pa lang. Tapos si Cheryl naman kakatu niya lang. Tapos meron ka tayong newborn. Tapos ako din pala pagkapanganak ko ang dami kong gatas. Kaya nakapag-donate pa ako ng 1 year na breast milk sa Niko. 20 babies nga daw yung uminom sa gatas na na ko doon. Super happy naman ako. Ako marinig yun. At ayan nga yung mga midwife nung dinadala ako dito sa bahay after mga na. O oh, siya baka hindi ka pa po nakapallow please. Follow our family kabali ni New Zealand. Maraming salamat.